guys. Pag nahulog ka ng cellphone, it's over. Woo-hoo-hoo. Ayun na. Taas ng tulak na na. And I hope my face is not gonna wave. Whoa! Sayang! Man! Whoa! The phone! The phone is cooked, guys. Ayun na, ayun na, ayun na. Yo! Awesome! Ano yun? Nakasakay? Hi, bebe! Na-washing machine ka, May? Na-washing machine ka? Ang haba! Go, boy! Hala! Ayan na si Moy, ready na si Moy. Na! Woo! Yeah! Nirent namin yung buong Baler. Yan, para sa private family station. Nirent muna namin yung buong Baler. Ayan. Kaya walang tao. Para sa amin lang muna kami. Dito kami titira soon. Kukuha kami ng bahay dito para beach dudes po kami. Saan si Mike? There. Ayun si Moy!
the driver here. Boy! Ito maganda kita yung dagat.